Late na puda. Sapan yung kong ma'am ron ani ba. Karon di ato mo ang final practice ron sa dagan. Pero di ko angay mabalaka kay praktisado mo ko. Uy. Mas 8:30 na dayo. Sapan na yung kong ma'am ani ba. Magdali ko bi. Good morning mga bata. Ready na ba mo sa inyong training karon? Good morning, Mom! Yes, Mom! Ready na kaayo! Okay, manggawas na tanan. At tuta sa PELG, ibili na inyo mga bag tanan ha. Yes, Mom! Tara, let's go! Mga bata, pag stretching sa mo, kay kiring kikiod, magsugod na ta. Yes, Mom! Uy, nagsugod na dahil sila oh. Diretso na ako dito be. Ma'am, mga classmate, pasensya kayo, na-late ko ha. Uy, Dudong Pawiks, maayo kay na anak ka, alina, kay maupa may pagsugod nila. Ay, ako dito. Bakit nabantayan ka Dudong Pawiks? Akong bag! Sige ma'am, ako sana ibot lang ako ang bag sa classroom. Maritis na pong upat oh. Ang gwapuhang bag ni Dudong Pawiks. Uy! Sigurado ko ka ng baga. Ipadala na siyang atis gikan sa gawas. Nakoy plano ba? Kay bag ko man siyang bag mo. Atong binyagan. Ang sa mampod. Nya, pero dili na ako'y mabuhat ha. Kaya kung ako magoy mabuhat, wa pa ko'y gibuhat, nasuspek na. Sa ikaw na lay buhat, biti. Sige lang ko Maria, uy, gusto lang. Ay, di na siya ko Maria, uy, sikling lang, kibutan mo na, di man na siya malanda yung Sige. Inaanin mo ba ako? Inaanin mo ako. Sukod na tanin niyo ma'am. Sige mga bata, posisyon na. Maria, tanawa ka ron, pakipunta ka kung sa ko kakusong mudagan. Istorya na po lagi, murag siya rin nag-training. Ma'am, pwede excuse ako, ma'am. Kaya mag-CR sa ko. Pagdali, Claire. Pagdali, Claire, para makapas pa ka sa mga. Ready? Get set, go! Makabalos dyan ni mo ron Dudong Pawiks. Wala ni mo musod na itong iagi ha. Tarong ka. Singkul mo. Kidag ko ba yan eh? Bugat kayo ni ba? Magbaguod dito dalas Dudong Pawiks. Ano niya ba?